Ayan, unti-unti na lumiliwanag sa ilaw ang kamay nilaan. Ayan, meron pa rin umakit, dahil pa rin umakit, oh. Oh, you tell me. So ayun, sila yung mga matatapang dahil lumakyat sila rito. Lakasan ng loob yan pag-akyat kasi mahirap pag-akyat. Ayun guys, dito tayo sa Cloud9 at umakyat tayo dito sa 360 kung saan dumaan tayo sa Hanging Bridge. Nakakatakot umakyat kasi pupunta tayo sa ano ba yan, heights. Kaya naman subukan nyo umakyat sa Hanging Bridge dahil masaya din naman. Mag-i-enjoy kayo sigurado. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa Hype na Barbero. Mga chup-chup. I love you, baby. Panoorin nyo ang view dito sa Cloud9. Tadran. No. Ayaw yan. Natatakot na. Run. Taas naman kasi yan, oh. Doon yung pinakamagandang view, doon sa taas. So, try natin umakyat. Kasi nung una kong punta rito, hindi kami umakyat. So, tara, let's get tayo. Ayun, nakakit na tayo doon. Ito yun, oh. Ayun, oh, sila, oh. Akit sila. Ayan, hanging bridge, 70 pesos. Akit na tayo. Natatakot siya umakyat. Ayun, dami na umakit, oh. Yun, oh. Ay, naka-vlog pala tayo, sir. Okay lang, sir? Ha? Naka-vlog, okay lang? Okay lang. Hype na Barbero. Hype na Barbero. Hype. So, hype. Eh, natatakot na siya. Nahihirapan na siya umakyat. Hindi, dapat ikaw mauna, sir. Mauna ka lang, sir. Mauna ka. Ayaw niya. Ayaw, watras. Watras sila. Watras sila. Oo, tatakotin. Ang layo naman kasi. Napakalayo. Atras sila, ma'am. Atras. Ayun, oh. Kung tayo nang galing sa baba. So, marami pang umakyat. Ayun si ma'am. Natatakot si ma'am, oh. Ma'am, shout out! Kaya mo yan! Ayun, oh. Ayun, napakataas na. Ayun, oh. Sir, thank you sa pag-subscribe. Ma'am. Wow. Hey. Eh, kung makikita niyo yung view, ayan, papunta ng Antipolo to, ayun. Medyo mataas na. Ha? Pag nainuna mo yung takot mo, wala ang mangyayari. So, ayun. Pag matatakotin ka rito, ha? Pag matatakotin ka, sigurado. Hindi ka makakaabante. So, mahirap dito, mahirap. Ito yung challenge dito sa Cloud9. So 360, ito yung tinatawag na 360. Wow. Ayun pala yung view, makita yung view, ayan, oh. Ha? Ayun yung Maynila. Yung Maynila namin, ayun, yun yung bahay namin, oh. Puti yung bubong. Nakita nyo yung puting bubong, ayun, oh. Bante na, bante. Matibay na yung cable wire niya, ayun yung cable wire niya, oh.
matibay yan kasi daming nakasupport na ano, cable wire. Ayan, mataas na tayo. Ayan, mataas na tayo. Nakita nyo naman kung gaano kataas. Ayun. Ayun, ang taas. Ang dami mamakat. Woo! Nakakapagod. Kasi ano, 360 na yung taas niya. 360, ano ba yun? Degrees? Oh no! So malapit na tayo, ayun o. Ilang step na lang tayo. Ayun, maalon, maalon. Maalon. Ayun, yoho. Ayun yung view. Ang ganda ng view. Woohoo! Ay, medyo mahangin na dito dahil mataas na. So, nililipad. Nililipad ang ating fishing. Eh, sabi ko. Ayun o. Wala na, nilipad ang ating fishing. Sinuot ko nga na maayos pero nilipad pa rin. Ayun, lapit na tayo. Lapit na. Ayan. Ilang step na tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ayan. 10 steps na lang tayo. Andito na tayo sa taas. Woo! Yeah! Angkat din tayo. Nakakyat. Ikutin natin yung view. Ayan, dito na tayo sa taas. Tingnan nyo kung gaano kataas. Ayan o. Taas talaga. Saka ang lakas ng hangin dito. Ang lakas ng hangin. Maraming dito nagpapahinga. Ayun, maganda yung view dito. Ayun o. Oh. Natin na yung buong Antipolo. Ayan yung buong Antipolo. Tapos dun banda yung Marikina. Siyempre yung Manila. Ayun yung Manila. Ha? Hiningal. Hiningal. Nakakahingal po. Pakyat. Ikot mo tayo. Ikot-ikot. Ayan sa Cloud9 360. Wow! Cloud9 360. Shoutout ma'am. Hype ng Barbero. Napakainit dito sa ano, Cloud9. Shoutout sa mga nandyan sa ano. Hey! Shoutout sa Hype ng Barbero. Ano saan ngayon ma'am? Caloocan lang, dahil Caloocan dito. Ayan, shoutout sa mga taga Caloocan. Abangers. Abangers. Ayan, abangers na. Wow! Akit na tayo. Ayaw mapanood nyo ito mamayang gabi. Hype na Barbero. Ayan. Oo. Salamat. Thank you. Salamat sa mga Caloocan. Sagat taga saan pa kayo? Caloocan. Caloocan, ayun. At dito tayo sa channel ng Hype na Barbero. Shoutout sa mga taga Caloocan. Pwede ba upahan to? Upahan natin. Ayun sa baba. Ito, 3-6-0. Ayan, gatira ulit 360. Doon pala tayo nang galing, ayun o. Doon tayo nang galing sa baba. So marami pang umakyat. Ayun si ma'am, natatakot si ma'am o. Ma'am, shout out! Kaya mo yan! Sige ma'am! Lakas ang loob! Ayun si ma'am o. Hihirapan si ma'am. Wala siyang kasama siguro. Ayun, nakita nyo na yung kagandahan ng Cloud9. Wow! So mamaya mas maganda yung view pag ano, pag malapit na dumilim. Ang ganda ng view dito pag madilim na. Pero mga 10 minutes, mas maganda yung view dito pag wala ng araw. Against the light pa kasi ayun, hindi natin makikita yung kabuuan ng Manila. Oh no! Ayun, marami pa rin nag-picture taking doon sa, kasi maganda yung view doon. Pwede ka mag-tiktok doon.
tell me stories. You tuck me. Ayan, nagliwanag na ang buong Antipolo. Ayan, Laguna, doon sa dulo. Siyempre, ang buong Maynila at Makati City. Ayan ang buong Makati City, oh. Nakakita nyo ba? Natatanaw nyo? Ayan ang buong Makati City. Tapos doon, papuntang Bataan, Pampanga. Ayun, doon, di ko na alam kung anong lugar yun. Ayun, nakita nyo naman ang kagandahan ng view dito sa Cloud9. Isang silip pa, isang silip. Ayan, huling silip. Uwi na kami, uwi na. Ayan, umikot tayo sa buong 360 Cloud9. Ayan, tour ko na ngayon sa buong Antipolo. Ayan ha, buong Antipolo. Huling silip sa Antipolo City. Ay, meron pa rin umaakit. Ayun sila, oh. So, natatakot yung naka-block. Mukhang babalik. Kanina may bumalik eh. Hindi kinaya yung babae. Babalik. Kaya kuya, baka may babatiin ka kuya. Ay, ito barbero. Vlog ko. Hello. Bati ka ba sa mga tropa ko sa Jaguar Riders. Ayun, Jaguar Riders. Ako naman, FCCC sa Limos. Tapos, member rin ako ng MTAPS dito sa Manila. Ito na yung MTAPS. Sir, bago lang. Mag-1 year pa lang. Sige sir, mapanood mo to sa Hype na Barbero. Kasi Yan lang ang ano ko. Hype na Barbero. Sige sir, ako yun. Sige sir. Subscribe nyo na sir. Kaya mag-upisa na tayo maglakad pababa. Ayan na. Ilang steps ba to? Ilang steps? Ayan, nahagdan pababa. So medyo madilim. So ito na yung hagdan pababa. Tangararan, tangararan. Tangararan, tangararan. Ayan, huling silip. Ayan. Ano to? Eh, maganda rin dito sa baba. Ang daming kwarto pala rito. Ayan o. Pwede siguro mag-check-in dito siguro. Pwede ba? Ang daming room oh. So tatanungin natin kung pwede mag-check-in dito sa... pwede pala. Tapos tanungin natin kung magkano ang bayad per room. Ayan, makita nyo na. Ang ganda oh. Ayan oh. Oily na tayo, oily face. Yun oh, kakamotor. Ay, ang ganda oh. Oh, kita nyo? Ganda ng view dito. Ayan. Ito na ang view, pabalik. Wow! Ay, may mga umakyat pa rin oh. Yan sila oh. Nakita nyo ba? May mga umakyat pa rin. So may ilaw pala yan, papunta dun sa taas. Ayun, dun tayo galing. Dun tayo galing sa pinakataas. Ayun, yun. Ayun, marami pa rin umakyat sila oh. Ayan oh. Oh, ayun pa rin sila umakyat. Nakita na yan kanina. Tsan-tsan-tsan-tsan, uwi na ako. Hindi pa ako nagluto ng manok. Ilaw pa yung aming kakainin. Ayan, ganda dito oh. Oh, ang ganda oh, di ba? Oh, galing. Wow, ayun si Idol. Idol, gusto mo saging, Idol? Saging, gusto mo Idol? Saging. Wala kami dala eh. Idol, gusto mo saging? Idol. Ayun si Idol. Nakita niyo ba si Idol? Idol. Ayun. Idol.
Plano si Idol, wala kasi pagkain na binigay. Pero kung may pagkain, malamang, hello! Ayaw niya magpakita. Ah! Meron yan, imposibleng wala. Ayan. Ito na, closing remark. Dito na tayo dadaan, pabalik. Bugas muna tayo ng kamay bago umuwi. Eh, wala laman. Bakit wala laman? Bugas ng kamay pagkatapos mamasyal para hindi bad breath. Ma'am, shoutout naman na hype na paper, ma'am. Subscribe mo, ma'am. Hey! Uwi na kami. Bye-bye. At yung nagdaan pababa. Kaya pababa, pauwi na to. Punta doon yung pauwi, papunta ron. So ayun, marami nang pauwi pero marami pa rin namamasyal sa gabi. So ayun mga kahit, ito yung lugar na pinakadelikado sa mga motorista, lalong-lalong nasa two wheels. Dahil kagaya ko na motor lang ang gamit, ang dami kong nababalitaan dito na talaga namang tumatumbling dito sa parte na tinuturo ko. Sabi ng parking boy, ayun. So sa loob ng ilang minuto nating pakikipag-usap kay kuya ay nalaman natin na marami na talaga tumambling na motor dyan. Ayun, so kagaya ko na nagmumotor lang ay mag-ingat kayo dito dahil sobrang delikado ang paakyat. Minsan kapag nasa lubong niyang 4 wheels ay siguradong mapapahinto kayo sa gitna ng palusong na kalsada na yan. So ayun na nga yung isang babae na bumulagta dyan ay imbis na mag-enjoy siya ay hindi na lang dahil iniinda niya yung kanyang balikat at braso dahil mahapde at masakit. So wala, yung imbis na mag-enjoy siya ay wala na. Napigil na ang kanyang paglalakbay or pag-enjoy sa pamamasyal. Ayun. So sana mapansin ng management ng Cloud9 na ingatan nyo naman po ang mga motorista na kagaya namin na 2 wheels lang ang gamit dahil sobrang delikado, or pwede nyo naman pong ilipat yung parking kung sakali. Magagawa ng paraan yan. Lahat naman po ay nagagawa ng paraan. Ayun po, lahat po may paraan. So kawawa naman yung mga motorista na kagaya namin na talaga namang naghihirap. Ang gusto lang naman namin ay mag-enjoy, masyal sa inyong napakagandang lugar. So kahit ganun pa rin ang aming experience ay babalik-balik pa rin kami dyan sa inyong lugar, dyan sa Cloud9. Big lang shout out. Don't forget to subscribe. Hype na Verbero, mama chup chup. Bye-bye. Thank you so much for watching. I love you, baby! Mwah, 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 mwah. Oh, you tell me stories. You tuck me in. And the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom. Tignan mo kung hindi ka matatakot. I'd fall asleep to the screaming. Sound machine always speaking. Left emotional scars. Oh my God. Now I'm 21. A soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21.